Ayan guys, lalaputin natin. Today guys, I have a cauliflower and I decided to make something different. Nandun lang kasi sa rep eh. O sige, I show you how to make. So guys, ito po yung ingredients natin. Yung ni-blender natin na cauliflower. And then, meron din carrots, flour, beat eggs, and spices, sibuyas and bawang, and also some of these baking soda, pepper, aji, cherries, and chili powder, and the salt. So, ayan, imimix na natin ang lahat ng ingredients. Unahin natin ang ito, cauliflower. Lagyan natin sa bowl, malaking bowl. And then, lagyan natin siya ng konting baking soda. Half teaspoon. Then, i-mix na natin. Mix well. Ayun. Then, lagay natin ang powder. Ito. Half cup of powder lang. No flour. Ayan. Mix. And then, lagay din na natin ang spices. Then, lagay din natin ang carrots. So, ayan. I-mix lang natin siya lahat. Okay. Okay, yan. Kita. Ayan siya. Mix lang natin siya. And then, ilagay na natin yung beat egg. Half lang. Half lang siya. Then, lagyan natin na siya ng pepper. Pinch of pepper. And then, chili powder. One, gusto ko mas marami. Tayo, optional lang naman ito. Ako, 1 tablespoon. Teaspoon na tablespoon. And ito, lagyan natin ng secret. Konti lang. 1/4 of teaspoon. And then, lagay natin ng salt. Ayan. One and 1/4
teaspoon. So, i-mix na natin. Mix, mix, mix. Ayun. So, ayan, guys. So, lagyan natin ng konting water. Ayan, water. Mix, mix well. Ayan. So, ito na po siya. Okay na. Sticky na siya. Ayan po. So, magluluto na tayong loading. So, painitin na natin itong kawali natin. 2 tags ang gagawin ko ngayon. So, ayan po. Mainit na ating mantika. Maglagay na tayo ng konti. Ayun. Ayan. At dito rin sa lagyan natin ng herb. Ito ay pancake. Cheers! Pancake ito. Ayan. Ganyan lang. Spray lang natin para maluto. Tapos ilitan natin yung apoy. Tapos, takpan! Yeah. Pwede natin ito maluto. Pwede na. Ayan. Baliktarin na natin. Nag-golden brown na yung kabila. Medyo na mag-golden brown. Pag brown na siya, golden na. Alisin na natin. Pilok-pilok. Gusto yung face ball. Vegetables balls. Ay. Yes! Vegetable balls a la pancake. Yan. Grabe ilagay. Habang hinintay natin ang pagkaluto. Wow! Cauliflower balls a la pancake. Baka may cheese. Basta din.
Oh, diba? Sarap. So, okay na ito siya. Brown na. Cauliflower balls natin. Ayan. Ahunin na natin. Oh. Medyo malalaki siya, dapat maliliit lang. Dapat malindit lang. Dapat malinggit. Gawa tayo na malinggit, mga jotaro. Ayan. Fishball. Parang fishball. Ano? Ayan po. Ayan, niliitan ko na. Niliitan ko natin yung apoy, baka masunog. Ito na siya. Ang init. Hawakan ba? So, ayan ang pancake natin. Lagyan natin siya, no? Oil. Dito rin natin ito. Oil. Dalawa lang gagawin ko. Only two. You make me this world. Sinimut-simut talaga. Oo, sayang naman. Sisimut-simutin ko. Ayan. Para walang matira. Ayan. Subutakpan natin para mabilis magluto. Yan dapat dito kalaki, malaki yung nauna yung cauliflower balls already. Pancake. Ayan, parang vegetable. Pasok ito sa mga youngster. Ayan. Golden brown na siya. Ayan. Ito na. Ito na siya, guys. So, patayin ko na yung apoy niya. Mamaya, pag natin. Ayan, ahunin na natin.
Patay na. Tingnan natin yung ano. Balik ka din natin. Diba? Simple at easy mga lodi. Ay, luto na siya. Ay, ayan, luto na. Charan! Ayan ang aking ginawang cauliflower bars a la pancake. Yes! So, ayan guys, lalaputin na natin. Ayan. Ito na yung luto ko. Titignan na natin. Malaki siyang balls. So, sa ketchup. Maanghang, tamis anghang. Cauliflower balls and pancake. Hindi pancake. Tutuman yun natin. Same din siguro ang lasa. Ito na. Sabahan natin. Ako naman. Ang sarap. Sana guys may matutunan kayong araw. And don't forget to subscribe to my channel, Maui Hamdan TV. And click the button para always update to my YouTube channel. Thanks for watching. Bye-bye! Maanghang pala yun. Pero I like maanghang. I like maanghang. Bye!